Chunchun? Chunchun? Bantayan natin si Chunchun kasi malapit ng mga anak yan. Ang ingay na nga eh. Diyan ka lang.
Migalaw shoutout. Sir Anak, Manay Dels, shouty shouty. Sir Dagi Boy, shout out. Thank you sa lahat na nandyan. Itinambay ko lang dito sa may baboy. Kasi bagsak ka agad ang aking WH. Ang bilis. Kahapon 3K pa lang yung WH ko. Ngayon, 1,000 na lang. Grabe. Di ko lang na-on kagabi yung WH ko sa pagkanta-kanta. Biglang bumagsak. Ang ingay ng baboy. Parang tutumba ang aking stand. Ano gusto mo? Dahon to. Salamat po sa inyo dyan. This is Express. Magpapuli ako ng maaga.
ingay mo. Diyan ka lang. Dahon, ito.
downtown, Peter Pan. Paura na mo na inimis yung cellphone mo? Paura na mo yung cellphone mo?
Sis D, thank you. Sis Mirna. Sir Brad, salamat. Si It's Japan, thank you. Sa lahat po ng mga pumasok dyan. Sir GR, salamat. Ang bilis kasi sisi bumagsak ng WH ko. Alam mo ba yung 3K? Ngayon, 1,000 na lang. Di lang ako nakapagpa... Wala lang sa akin binigay na mumu si Lolo. Ang bilis bumagsak. Kailangan ko araw-araw mag-live. Kasi mahirap na. Mag-rain na naman lahat. Mag-arrow down na naman. Chay. Patuloy naman ako. Patuloy naman. Paguna naman nila para dudu naman. Karadai.
Kunin dyan manok? Tagyan, kunin dyan naman ang pasukan ko. Basurahan. Sorry. Wala man yung ano. Wala, pasan ha? Bako. Kerak man. Kaya lang mga kurang na tapat abagay dun. Oh. May nakuha kong itlog sa basurahan. Wala na kasing pangitlogan yung mga manok. Mag-ibo kita pa? Basta magay no, organic ang itlog niya. Yung mga batik-batik.
Naulan na. Bye everyone. Sir Jarmin, thank you, thank you. Kunin ko na to kasi